Welcome to my vlog again. I'm alive. So yun nga guys, because we don't have work today, so we're going to the beach. And mag-relax kami dito sa beach. So yan, weather is good. So later, uwi na kami ng 7:30 kasi mainit na siya. So let's go! Saan na? Bye-bye guys. Bye-bye guys. Ayan na, ang init. Diba? The weather is good, pero after 7:30, hindi na. So hot. Very hot. Ano, diba? Tabunan ka pa. Pinagpag nga namin yung maganda. Sunod ditaw na mga. Ibon na lumilipad. So it's here. Ayan na guys. Mainit na, kaya uwi na kami. Kasi bawal mangitim. Bawal mangitim. So ayan na nga guys. Yan. Here. Mag-hi ka sa vlog ko. Hello. Ayan. O diba? Napakainit na. So we're going home na. Hindi. Marami na sila doon kanina. Nandyan.